kinalimutan kahit nahihirapan. Aray! Sino bang broken-hearted dyan? Sino ba naman ang malapit ng ayun na nandun na kayo. Ito na yung mga tipong pa-next level na yung relationship nyo na dati kayong situationship. Pero dahil alam nyo nang you're the one or he's the one, she's the one, akala mo kayo na pero nag-break pa kayo. Ay, malungkot ka ba? Saktong-sakto ka nang napunta ang stasyon, B, nandito na ako. It's a happy Tuesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo. Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Ano ba naman kasing trip yan? Sinabihan ka na ng tropa mo, ng kaibigan mo, pati nga ng asawa mo eh. Ay, hindi. Sinabihan ka na hiwalayan mo na. Sinabihan ka na hindi ka priority. Pero nandyan ka pa rin, B. Tuloy-tuloy ka pa rin umaasa sa kanya. Feeling mo, babalikan ka niya. Well, eto yun eh. Eto talaga yun. Eto na yung sign. It's over. Meron naman iba dyan. Ayan, tignan mo yung katabi mo. Baka naman pwede yan. Baka okay na yan. Diretso na yan. Anyway, kung ano man nangyayari sa'yo ngayon, saktong-sakto, nandito naman ako para samahan ka. Ako po ito, DJ Maratoni, ang iyong abang lingkod na makakasama mo magmula 3 to 6 p.m. ngayong hapon sa programang Love Trip. Kung saan ano man yung trip mo, saktong-sakto ngayon broken-hearted ka, di ba? Kasi naman ilan ba ang friends mo? Sige nga, matanong kita. May mga kaibigan ka bang lakas ng trip mo, kayang-kaya kang i-real talk? O meron ka mga kaibigan na hanggang ngayon, sarcastic pa rin? Sige nga, pag-usapan nga natin yan maya-maya. Oo, teka lang, pero bago ang lahat, syempre, since medyo nag-iisip ka kung ano ba ang dapat gawin, chat mo na ba siya? Kasi ilang oras na ba? Sakto, 3:34. Huling message sa'yo, 3:34, 2 days ago. Loko, B. It's a sign. Well, kung ano man nang iniisip ko ngayon, dito ka muna, stay ka muna dito. At ikay, alam kong marami masyadong iniisip. Kaya eto na ang mga routine ni Maratoni. Huminga ka ng malalim, B. Tanggalin mo lahat ng mga baho. Mga mababaho mong katabi. Hindi. Tanggalin ang lahat ng mga baho. Mga mababahong hininga. Saktuhan mo ng breathe in, breathe out. Yan. Okay, isang breathe in. And breathe out. Alam ko na kung ba't ka hiniwalay, hindi ka nagtututbrush. Anyway, ako po yung magbabalik maya-maya lamang. Eto, sakto pang pa-good vibes. Makinig ka muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Tuesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number one.